So, ito na siya. Welcome back to my YouTube channel. I'm Jessie Sanali, and kung bago ka pa lang sa akin channel, subscribe ka na. Ayan. So guys, for today's vlog is mag-unboxing po tayo ng cellphone. Yes, you heard it right. Mag-unboxing po tayo ng cellphone. Yan. And I would like to take this opportunity para mag-thank you kay Lord sa lahat ng blessings, sa lahat ng mga biyayang binibigay niya sa akin, spiritually, financially, health, especially yung health. Yan. So sa career yan. So thank you so much kay Lord. Sa kanya ko binabalik lahat ng papuri pasasalamat dahil sa mga blessings na natatanggap ko. Yan. So bakit ba ako bumili ng bagong cellphone? So meron na akong iPhone 8 Plus, meron na din akong ginagamit ko ngayong camera na XS. So, ano pa ba yung phone na gusto ko? Diba? So, wala lang, gusto ko lang talaga. Siguro dahil mahilig lang ako sa gadget, mahilig lang ako sa cellphone, kaya naisip ko na bumili na naman ng bago. So, ayan, bago natin buksan yun, bakit ko ba siya nagustuhan? So, easy lang siyang gamitin. And, sobrang accessible siya gamitin na sobrang hindi mahirap, walang paskuskus balungos. And gusto ko rin siya kasi matagal yung battery niya. 7 days umaabot yung battery niya, and I am so happy. Ayan. So meron naman akong bagong cellphone. Ayan. So, ready na ba kayo para sa ating bagong cellphone? Ayan. So, nakalagay dito is do not accept this seal is broken. Caution, sealed package. Ayan. So, yun nga. So, hindi naman natin alam yung mga, diba, dumarating sa buhay natin. Basta ako kasi parang gusto ko talaga laging nag-o-open ng bagong cellphone kahit na may mga bago na akong gadget or ano. Gusto ko pa rin talaga na gusto ko may binubuksan ako laging mga cellphone or whatsoever. Yan. Diba? So, games. Alam nyo, kahit na mag-games kayo dito sa cellphone na to, maghapon, hindi siya talaga madaling malulobat. Usually kasi yung cellphone yan, kagaya ng iPhone 8 ko, tsaka yung XS ko, ano lang siya, ilang oras lang siya, mga maghapon lang, sabihin mo ng alas 8 hanggang hapon, ng alas 5, lobat na siya. Yan. So, depende pa kung ginagamit ko pa siya lagi. Half day lang siya usually, natatapos na siya. Ayan. So, I'm so excited! Simulan na natin ang pag-unboxing ng Samsung! So, ayan. Ito po yung aking bagong biniling cellphone. Yes! Tama po kayo. Bumili po ako ng bagong cellphone. And mag-unboxing po tayo kasi tinan nyo naman, diba? Hindi pa po siya naka-close. Yan. So, umasa kayo, no? Iniisip nyo, mag-unboxing ako ng cellphone na mamahalin. Mag-unboxing ako ng cellphone na siguro mga iPhone X, XS Max, or 11, yan. So, hindi na po. Masyado na po ako maraming cellphone, no? So, bakit ako bumili ng ng cellphone na keyboard na Samsung? Ayan. So, siya ang Samsung Keystone 3. Ayan. Ayan siya. Ba't ako bumili? Kasi po, guys, actually, parang ewan ko kung prank ba to para sa inyong mga nanonood dyan. Para, siyempre, isipin nyo, napakamalukon, dami ko ng cellphone sa mga nakakilala sa akin. Bibili na naman ako ng cellphone pag napanood nyo to. Isa sa po ano na nasasabihin nyo. Maluho ako sa cellphone. So, bumili po ako ng cellphone na yun dahil ako po ay mag-i-load. Dagdag negosyo na naman to sa atin. Iba pa yung sahod natin, salary natin, sa trabaho natin. So, kailangan din na kumita tayo kahit papaano. Yan. So, tapos sa akin is Telepreneur Corporation. One network, one company, one TPC. Ayan siya, no? So, sa mga gustong malaman kung saan ito, so, dito ko po ito may retailer po akong pinupuntahan dito. Yes.
meron po akong kakilala na nag-ano po nito. So, naisip ko since malakas kami mag-load, so wifi pa lang, cellphone pa lang, data pa lang, load pa lang. So, ayan. Ayan, guys, sa lahat ng mga nanonood na kakilala ko, huwag po muna tayong umutang. Please lang, kaka-open lang po ng aking loading. Ayan. So, pwede akong mag-load sa Smart Talk and Text Globe. Smart Bro, TM, Cherry Prepaid, Sun Cellular, Sky Direct, Hello, Reloadable, IDD card, Signal. Ayan, so, marami po akong pwedeng i-load. Ayan. So, I'm just sharing some business in here. Yes. Kaya ako bumili ng bagang cellphone ko. Ayan. So, open na natin siya. Meron pa naman tong 7 days replacement. Ayan. So, hindi pa siya bukas. Ayan lang. I'm so excited talaga. Na-excite ako, diba? Na-excite kayo? Na-dismaya kayo? Okay. So, eto na siya. Eto na siya. Tcharan! Ayan siya, guys. Ang aking cellphone na bago. So, etong i-load na to, meron na siyang banner. So, meron na siyang banner. Talaga mag-load ka. Meron na siyang kasamang SIM. So, yung text yun. And then, meron na din siyang manual. Yun lang. So, yun lang siya. Worth $799 lang siya. SIM card lang yung bibili mo. So, ako bumili na ako ng cellphone ko. Para, syempre, alam na natin yung Samsung na keypad. Matibay-tibay yan. Matagal gamitin. And easy to use lang siya. So, i-open ko na yung aking napakagandang cellphone. Ano ba yung laman? Ayan. So, meron siyang headset, charger, and battery. Siyempre, kasama ang kanyang manual. Ayan siya. Ayan siya. Ayan. Sigurado na bubuisit kayo ngayon. Sobrang, ang ganda talaga pagkabago yung cellphone mo. Tingnan natin na ating i-load SIM. Open na siya! How are you today? Ayan, so guys, gusto ko lang ipayo sa inyo, syempre yung mga simpleng bagay, yung mga konting kita natin, napakalaking tulong na yan sa atin pag naipon-ipon. So, gawin lang natin kung ano yung nagpapasaya sa atin, and yung dun sa unboxing ko, alam kong kalokohan yan, pero that is part of the vlog yan. So, kahit maliit lang yan, pag ilo-load na yan, napakalaking bagay na yan. So, kayo din, kung meron kayong 2,000 dyan, pwede na naman pang-start na budget dyan. So, yan guys, sana nagustuhan niyo yung aking pag-unbox ng aking bagong cellphone. Yeah. Natatawa ako, sigurado buisit na biskay sa akin. Ayan, so, sana nag-enjoy kayo. See you on our next vlog. Bye!